golden land that is blessed with humble surprises, mesmerizing sights, and enticing stories. This town is a little paradise nestled in the northern Philippine archipelago. Despite being colonized by the Spaniards for 378 years, this place was able to maintain their culture and identity, unified and devoted. Sa paglago ng industriya, mas lalong kumakalat ang galing na tatak Bani. Banians are grateful people for receiving a bountiful harvest of watermelon. As Thanksgiving, they celebrate Pakwan Festival. Reconnect with nature and unwind with astonishing adventures. Let me, Denise, your travel wanderer, take you to an unspoken yet undoubtedly holiday-worthy destination. Tara na't tuklasin ang tamis ng kwento at ganda ng nakabibighaning Bani. Simulan na ang pasyalan! Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, Pangasinan! Want to know how to get to Bani? Traveling from Manila, it approximately takes 6.5 hours. Take a bus from Cubao or Pasay bound for Pulinao and get off once you reach the town of Bani. Fare depends if you are riding an ordinary or air-conditioned bus. It takes about 5 hours naman via private car. Just drive through NLEX going to T-Plex, then take the Luisita exit going to Camiling, Tarlac. For some, this town was called Bani because of the Bani trees widely spread around Sitio Almacin. For others, Bani came to be because of the mystery of their patroness Immaculada Concepcion. Kilalanin natin ang bayan ng Bani sa dalawang kwentong ito. We are now here at the old town site, then called Namagbagan. This is one of the mission areas of the Spanish visitas to spread Catholicism. Dito sa tinatayuan natin, ito ang old town ng Bani na ang pangalan ay Managbagan. Ngayon, nailipat na sa New Town, sa poblasyon. Yung pinakamaliit na chapel, yun ang tinanggal, binagbag, kaya doon nag-umpisang Namagbagan. Itong nakikita niyong grotto sa aking likuran ay dating wala. Pero yung may-ari ng lupa, pinatayo itong replica to honor Immaculate Concepcion, who is the patron saint of Bani. Kaya inikayat lahat ng mga tao dito na doon na lang tumira dahil around 20 person lang noon. Pagkawala ng Immaculate Concepcion na nakadestin dito, napapunta doon sa bayan na mayroon kahoy naman ng Bani. Noong nawala ang imahe ni Immaculada Concepcion, hinanap ito ng hinanap ng mga deboto. Hanggang sa natagpuan nila ito dito sa Sitio Almacin. Mayroon daw nakatayong puno ng Bani at doon sa itaas ay natagpuan si Immaculada Concepcion. Paulit-ulit itong nangyari hanggang sa ang mga taga Namagbagan ay nagdesisyon na lumipat dito at itayo itong simbahan na ngayon ay sentro ng debosyon ng mga taga-Bani. Sabi nila, yung original na imahe ay nandyan lang, no? Nakaposte lang dyan sa taas. Parang nasa pedestal siya na made of ivory
na original. Yun po yung ang sa kasawiang palad ay nawala po ito, no? Yan nga po ang kinalulungkot din dahil hindi na-preserve yung original na imahe ng ating mahal na Inang si Maria. Hindi yun nakaapekto sa mga debosyon o sa debosyon at pananampalataya ng mga Banyans. Ang ating debosyon sa ating mahal na Inang si Maria, no, at ito rin ay naiintindihan ng mga tao ngayon, ay ito ay nagdadala sa atin at naglalapit sa atin sa ating Panginoon. Ito ay sitio Almasin dati. Itong area na to ay isang swamp area at napapalibutan siya ng dalawang ilog. Almasin River and then the Don Cayo River. Maraming mga bani tree dito kasi isa siyang mangrove-related species ang bani. Yung mga bata talagang hindi nila alam ang bani tree. Oo, pero nandiyan naman yung LGU na mag-aware, magsabi, magturo kung ano talaga ang bani. Sa ngayon, ongoing po yung propagation namin sa mga bani seeds. Meron kaming mga at least 2,000 na bani seedlings po ngayon. And then yun yung pinapalaki namin para sa next na rainy season, yun na po yung itatanim namin. Inaaniyahan namin kayo na maging parte ng pagtatanim at pagpapalago ng bani tree. Two stories, one history. Whatever you may believe, Banians will always have their faith and devotion, not just to their miraculous patroness, but to each other's spirit of unity and faith. Bani will flourish not just into a tourist destination, but will also be known through their story. Ang bayan ng Bani, meron na kami ngayon na total of 56 or more than 56,000 in population. At ang dominant dito sa aming bayan ay mga Ilocanos. Bakit nga ba Ilocanos? Nang dahil po nag-migrate yung mga from Ilocos going here in Pangasinan in the early times. Dahil nagkaroon po ng local regime or local revolt doon sa Ilocos. Kaya napilitan yung mga taga-Ilocos para makaiwas sa gulo, ay gumamit sila ng paraw papunta dito at napadpad sila sa aming Tambak Bay na tinatawag noong unang panahon. At dyan na nag-umpisa kaya maraming naging mga Ilocano or mas dominant ang Ilocano dito sa aming bayan. Ang bayan ng Bani, sir, napapalibutan ito ng mga karatig bayan na kung saan may mga magagandang atraksyon. Pero dito sa aming bayan, dito may kita ng iba't ibang klaseng attraction na kung saan ay hindi pa masyadong napupuntan ng mga turista. Kaya mini-maintain namin na bago ito i-open sa public, kailangan yung conservation and preservation ng kagandahan ng aming kalikasan. Una naming prioridad dahil for the future purposes. Hindi lang yung basta-basta i-open yung aming bayan. Yun yung pagkakaiba namin sa ibang bayan. Unang-una sa lahat, ang pinagmamalaki namin, undiscovered mga places like caves, falls dito sa aming bayan. Of course, ang pinakamatamis na pakwan, hindi lang sa Pangasinan, pero sa northern Philippines. Unang-una, our future plans for our tourism industry dito sa aming bayan is to preserve and at the same time to promote. To promote in a such way na maraming pupuntang turista and at the same time is to preserve and conserve the beauty of our tourist attractions. Ang tagline ng Bani ay ang breathtaking Bani. Bakit ba breathtaking Bani? It's because of our different tourist attractions. Halina't bisitahin ang aming bayan ng Bani upang inyong matuklasan, mapasyalan at higit sa lahat mapuntahan ang aming mga itinatagong mga pasyalan at natatanging mga atraksyon dito sa aming bayan. Banians are grateful people for receiving a bountiful harvest of watermelon. As Thanksgiving, they celebrate Pakwan Festival every last week of January to celebrate and showcase the taste of the sweetest, juiciest, and reddest watermelon of Bani that is uniquely grown in limestone-rich soil.
Kagaya sir yung first monsoon, tinatanim ng October yun. Para siya kasi first monsoon yun para nauna ng benta ng Christmas. Itatabat nila sa Christmas sa bagong taon para yung pakwan mo malaking bintaan. Kagaya ito, second monsoon na to. Sa January na namin to. Kaya sinasabing second monsoon na to, yung pakwan namin. Isa't kalahating hektarya to, kumaani ka ng 5 elf. Tumitimbang sir sa isang truck, mga 7 tons ganyan. Ay, depende din sir sa klase ng pakwan yun eh. Kasi pag maliit naman, marami nakakarga. Pag malaki naman, konti lang. Kaya karamihan talaga ang pakwan mo, pag malalaki, dudumugin ng buyer yun. Kasi doon sila kikita naman. Kilala naman ang Bani bilang pakwan capital of the Philippines. Nakadepende po sa pakwan ang presyo po namin. Meron po tayong 40 per kilo, yung mga jumbo size. Tapos meron din mga 3 for 100. Meron din tayo ng mga mas maliit, nagiging 35 per kilo, 30 per kilo, basta depende po sa size. Ang madalas naming customer dito ay galing sa Manila. Ang ginagawa po nila pasalubong para sa kanilang probinsya, ganon, o depende kung saan sila galing. Ang mga pupunta po ng Bani, huwag po nating kalimutan na bumili ng pakwan po dito para matikman po ninyo kung gaano katamis ang aming produkto. You'll probably want more of the taste of Bani's watermelon, so make sure to buy more for your next chew and also as pasalubong to your friends and family. The watermelon of Bani does not only symbolize the locals' hard work, but also the sweet hospitality of its people. Dalilan Pangasinan! Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525 or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City. Dalilan Pangasinan! Bask under the tropical sun with a nice panoramic view of the sea and its crystal clear waters. Relish the tranquil vibe while walking along the shore of Ulanan Beach. Kaya natawag po na ulanan kasi dito po sa lugar namin po talagang palaging tag-ulan po kaya natawag na ulanan po dito. Ayun po, pwedeng mag-snorkeling, mag-cliff diving at saka mag-camping po dito sa tabing dagat ng libre po. Ang arkila po sa tricycle, 250 po ang isang tao. Ay kung may 3 tao, yon share po sa 250. Pinanatili namin malinis ito sa tabing dagat. Nagbabantay palagi po kami. Hindi lamang beach ang pwedeng ibida ng Ulanan. Isa sa mga pwede pa nilang ipagmalaki ay ang malinamnam na fresh-caught seafoods. Bukod pa dyan, may mga malapit ding resorts na pwedeng tuluyan na nag-range from 3,500 for 2 to 3 persons hanggang 14,000 pesos for family. Kung gusto nyo pong punta dito sa Ulanan, maganda po dito sa amin. At fresh pa po ang isda dito, bagong huli mga isda dito. Saka pwedeng magbangka po papuntang Bulinaw, Pulipol Island po.
Maraming klaseng isdang nahuhuli namin, sir. Kung minsan, yellowfin, yung mga pusit, at saka mga dorado, ganyan. Depende sa klaseng isda, sir. Kung yung mga dorado, kung minsan nabon din ng 120, yung yellowfin, 150, ganyan. Halimbawa, yung isda na nahuli namin, magpapaluto sila, yun na lang, sir, ang pabayaran namin. With the calming vibe and melodic sound of the waves, relaxing is the best thing we can do here aside from camping and swimming. But for an underwater enthusiast, some resorts offer snorkeling. Olanan Beach is undeniably a tempting stop for distressing. A more intimate spot, which is ideal for bonding with your loved ones. Make sure to never miss out in this one-of-a-kind place in Bani. Minutes from the town proper, makakarating kayo dito sa Barangay Ranao. And from here, maglalakad lang tayo ng another 20 minutes para marating ang Busay. Lapit na tayo. With nature as you wallow in the cool and foamy splashes. Revel under the cascading waterfalls as you taste thrill and romance. The best taste that you can get out of Busay. Ang Busay ay may lalim na 16 feet at may taas itong approximately 60 feet. Ang tubig nito ay nanggagaling sa Sapa Ungot, going to Barangay Arwas, at ang tubig dito ay nagsusupply sa buong bayan ng Bani. Aside from swimming, pwede sila mag-picnic, bonding with the family. From town proper, pwede kang mag-hire ng tricycle papunta po sa Barangay Ranao. From town proper po, papunta ng Ranao ay 50 pesos ang pamasahe. So 50 pesos plus the environmental fee na 30 pesos, so may parang 80 pesos ang bayad po. Ang Barangay Council po ng Ranao at Calabang ay merong mga coastal cleanup yan. Isa ito dun sa mga sinasama nila sa mga cleanup drive nila. Of course, kailangan natin ng coordination sa Bani Tourism Office, and then pupunta sila ng Barangay Hall ng Ranao para masamahan sila papunta ng Busay at para ma-secure yung safetyness ng mga bisita po natin. Sa mga nais pong pumunta sa Busay, iniimbitahan po namin kayo dito sa bayan ng Bani, sa Barangay Ranao po. At i-enjoy po ninyo yung napakalamig na tubig po ng Busay. To get wild under the pouring flow like you have all the time in the world with nothing to worry about. Invest in a good getaway holiday to this breathtaking waterfall. Let loose and revitalize your mind in Busay. Mind-blowing grandeur of the sea, endowed with a thriving marine ecosystem, making it ideal for snorkeling and scuba diving. Just 30 to 40 minutes from the town proper, you will feel the enchanting vibe of the allure of Surat Beach. Yay! $300 to 500 pesos ang arkila ng tricycle papunta sa Surat Beach.
May mga cottages na available for rent na nasa 1,000 to 1,500 pesos, 1 to sawa na yan. Pwede rin magpaluto ng mga bagong huling isda or bring your own baon. For the water activities, pwedeng mag-boat riding for just 1,500 for 5 packs. You can also do fishing, and if you want to sleep or stay for the rest of the night, accommodations cost 3,000 to 5,000 pesos, good for 3 to 5 persons. Binabantay namin, sir, yung mga bisita, inaalalayan, sir. Tapos pinanatili namin na malinis yung dagat, sir. At saka yung mga laman dagat. Mga mahal na araw, sir. Ang marami. At saka pag bakasyon, lahat panatili na malinis. Huwag magtapon ng mga basura, sir. Yung mga galing lang sa laot, sir. Yung mga plastic na buti, ganun ta, lumilitaw. Kung minsan napapadpad dito. Kung saan-saan galing naman yun, sir. Minutes away from Surip Beach and 30 minutes away from the town proper is the 15-foot-high Redeemer's Cross Pilgrimage Site, a version of Calvary Hill of Bani, Pangasinan, one of the most popular destinations, especially during Lenten season. Ang area daw na ito dati ay puro gubat, maraming puno, maraming dahon, at para makita mo ang West Philippine Sea ay kailangan mong sumilip. Doon actually nanggaling ang pangalan na Sitio Surip kung saan located ang Surip Beach. Dazzling waters of Surip Beach will lure you to walk along the hugging waves despite its rocky coast, and will surely give your photos an extra aesthetic touch. So make sure to take a lot of photos because these are memories that you will never forget. Pangasinan! Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Pangasinan! Here in Barangay Colayo lies a 4-kilometer-long cave with calcified rocks dating back to thousands of years. Dare to explore the looming darkness to conquer the concealed beauty of Natsok Cave. Ang kwento po dyan is meron daw po isang sakristan na bata na nagkaroon ng kaibigan na buhaya. So na-adapt po nung bata yung ugali ng kaibigan niyang buhaya. So from the ugali,
para pong tanilikuran niya si Lord. Naging masama po siya. Hanggang sa po nakita ng ating Panginoon yung ugali po ng bata na yun. So binigyan niya po ng leksyon. Ang Panginoon po natin nagpadala po ng napakalakas na hangin. Tapos yung pong hangin na yun, hinabol po sila, naging ipo-ipo. So lumusot po sila dito sa Nalsok Cave po na tinatawag natin. At dahil tumatakbo-takbo nga po sila kahit saan-saan, nagkaroon po ng mga butas na tinawag po namin cave system. So yun po yung kwentong kuro-kuro ng aming cave po. Na-discover po ang caves noong World War II kasi po dito po nagtago yung ating mga Japanese soldiers. So from there, na-discover na po ang Nalsok Cave. Ang ibig sabihin po ng Nalsok word ay galing po siya sa Ilocano word na nalusok, na ang Tagalog po niya is nabutas. Kaya po siya tinawag na Nalsok Cave. So, ang estimated time po ng aming travel from the town proper to Barangay Colayo from here at Nalsok Cave po is 45 minutes to 1 hour po siya. Sa mga hindi po nakakaalam kung paano po makapunta dito, pwede po silang makipag-coordinate sa aming tourism po sa Bani. And sila na po magko-coordinate namin dito po sa aming barangay para sa inyong mga tours po. Pwede po nating mga motorcycles, tricycles, basta po yung matataas. Kasi po pag mabababa po, hindi po siya kaya kasi po rough road po yung ating dadaanan. May bayad po ang ating pagpasok sa ating cave. We have 100 pesos po for our tour guide fee, 30 pesos for our environmental fee, and 30 pesos din po sa ating mga gears po. Medyo mabato yung daan. Oh, my water! Oh, ang dami ng tubig! Wow! May crabs din po dyan, blind crabs. Wow! Marami po sila dito. Wow! Yan yung whip spider or yung pseudo spider. Pseudo spider. Pseudo spider. And then meron silang tinatawag na stalagmite because yung stalagmite in the ground and the stalagmite on the ceiling nag-meet sila. And tinatawag nilang forever because this took thousands of years to form. And look at that! Every cave has a story to tell, a reminder that even in the darkest places, you will find the glistening charm of nature. Nalsok Cave holds unfathomed mystery. Umpisa sa isang banyagang kaalaman na ibinahagi at ngayon ay nagbibigay kabuhayan sa komunidad. Dito sa San Vicente, Bani, bukod sa steamer, marami pa silang ginagawang produkto mula sa kawayan. Ilan sa mga yan ay salaan, bamboo lamps, trophies at kung ano-ano pa. Ngayon, nagtuloy-tuloy po yung steamer na yan hanggat mga di bata pa kami noon, hanggat lumaki kami, hanggat nagkaroon kami ng pamilya. Yung maganda sir yung mga nakakatulong dahil sa mga hanap buhay ba, yung paggawa. Dahil siyempre yung po yung kagisngan namin na trabaho, yun po nakakatulong sa mga kapitbahay. Dinideliver po namin sa sa Maynila. Mayroon din po dito sa Pangasinan, kahit sa Dagupan po mayroon. Presyo po ay hindi ko po masasabi dahil depende po sa size at depende po yung dinideliveran namin. Kung ano po yung pinapagawa nila, yun po ang ginagawa namin. Anong may gusto na anyayan po kayo na bibili ng mga steamer. Yung produkto namin dito sa San Vicente, Bani, Pangasinan.
Masaya kami, sir, dahil yun nahanap buhay namin. Lakay nga Lumboy Integrated Farm, a vast home to various thriving tops, and the most outstanding lush belongs to the horde of towering bamboos. Ang way po namin ng pagpapalago is to integrate other crops, since yung pagpapatubo po ng bamboo, it will take some time. Minimum like 5-6 years. But then, when we realize po na meron pala talagang napakalaking demand for bamboo, we aligned ourselves into bamboo propagation para po matulungan yung mga businesses na napag-alaman namin na existing na pala dito na nangangailangan ng raw materials. Like po yung small business sa San Vicente, yung mga bamboo makers ng mga streamers for dim sum po yata or siopaw, ganyan. So, we heard na meron na talagang shortage na nangyayari. And so, we aim to align our farm to address po yung ganong deficiency sa industry ng kawayan or ng bamboo. With the flourishing of bamboo comes a hope for sustainable development of Bani's bamboo industry, that this rising tree will also boost the community's progress. Hindi lamang sa San Vicente ginagawa ang mga naturang produkto dahil na-produce na din ang mga ito sa iba't ibang lugar sa bayan ng Bani. Sa paglago ng industriya, mas lalong kumakalat ang galing na tatak Bani. Reconnect with nature and unwind with astonishing adventures with the town's rolling hills, mountains, and the sea. Get to know the heartwarming people of this municipality and learn from their history. Bani is mostly known for their watermelon, and rightfully so, because the sweetness of their watermelon is a product of nature's blessing and the Banians' hard work. But there is so much more to see in this town. The story of how this town came to be is a testament to the strength of faith uniting their people. The beauty of their beaches, mountains, caves, and falls is captivating, the perfect place for a much-needed nature therapy. But more than that, it served as a reminder of how we should be appreciative of nature by admiring its beauty without ever disrupting it. Bani, you are truly breathtaking.